Hello, good morning, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, hello, good morning, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, I'm cooking eggplant, with egg. What? Very simple. Tortang talong na fried egg, mga iring banbanon. So, samahan niyo ako mga iring banbanon, magluto tayo for breakfast. So, ito na, luto na mga iring banbanon. Sarap ito mga iring banbanon. So, maglagay muna tayo ng iba. Yun. Simple lang siya mga iring banbanon. Boiled, ano lang mo siya. Boiled mo ang egg, ang talong, yung eggplant. Tapos yung itlog, kahit dalawa lang, lagyan ng asin, black pepper, and garlic powder. Ayan. Ito lang, very simple. Ito paggawa ng very simple, walang puti, walang gasto. Ito. Ay, sarap yung haliban namin. Ito lang ang ingredients natin, itlog lang, talong, lagyan mo ng asin, asaka, black pepper, or if you have garlic powder, you can add more. Mag-add siya ng sarap taste. Simple lang siya, eggplant, tortang talong. Ayun. Kain tayo mamaya ang mga iring banbanon. Hello mga iring banbanon, luto na akong eggplant, akong tortang talong, So ito na. So walang masyadong gasto. Pwede siya dalawang itlog, asin lang, at saka black pepper, or if you have garlic powder, just add para masarap siya. What? So ito na. Kain tayo mamaya mga iring banbanon, So, samahan niyo kami kumain. Kakain tayo. What? Sarap. Mamaya.
So thank you for watching my YouTube channel. Please don't forget to like, comment, and share to everyone. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Siya mo, ilaglag natin. Shalala bang bang. Bye everyone. God bless.